eternity later. 2 hours later. So, yun. Binabati ko po yung mga kamag-anak ko dyan sa Pilipinas, yung mga relatives ko dyan sa Maynila, at yung mga nasa abroad. Sana po lagi kayo ligtas. And yung sa mga kaibigan ko, yun, na naka-lockdown din sila. So, sana safe din kayo. And kita-kita po tayo soon. See? May mga bata na naglalaro sa likod ko. Excited sila. May mga nag-jogging na din po. Ayan. The baby. Cute baby. So, buhay na po ang Dubai Marina. Pero naka-gloves pa rin. And face mask. So, excited na mga tao. Lalo na tomorrow po. Magbubukas na talaga. So, siguro inaano ng government na testing muna kung pareho rin naman ng figures ng nagkakasakit nang walang lumalabas at mga nagkakasakit na lumalabas. So, siguro dry run lang naman to sa lahat. So, that's the MR building, Crown Plaza. There. Pupo lang ako dito until actually nasakit na yung kamay ko, kakapagod, so nag-rest muna ako and relax para makatikim naman ng hangin sa labas kasi halos 9 days na akong hindi lumalabas. Ang last kong labas is last week and then 3 days ago. Parang ganun. So, parang 10 days akong hindi lumabas. At ngayon lang ako talaga lumabas. There. At buti naman, relief na. At makakabalik na kami unti-unti sa trabaho. Actually, maganda rin naman mag-work at home. Ang benefits ng work at home, number 1 is relax ka lang sa loob ng bahay mo. Hindi ka na kailangan bumiyahe, hindi ka masyadong tagtag sa pagbiyahe, and yun, magagawa mo at the same time yung household chores mo na kahit nagtatrabaho ka. And the second one is mabibigyan mo ng quality time yung sarili mo. Halimbawa, mabibigyan mo yung sarili mo ng 3-minute break after ng isang work accomplishment. So, yun. Pwedeng higa-higa ng konti, pwedeng kape-kape ng konti. And, yung second is, yung disadvantage naman ng work from home is nakakatamad. Nakakatamad pong magtrabaho. Tas feeling ko hindi productive.
and hindi concentrated yung tao dun sa ginagawa niya. It's because ang daming distractions sa loob mismo ng bahay. Nandyan yung bedroom, andyan yung food, andyan yung CR, andyan yung pillows mo na pwedeng mo makadel pag tinatamad ka, tapos hindi ka makagising-gising ng maaga. But syempre, kung talaga actually self-discipline lang naman po. Pero may times na hindi maiiwasan na yun nga, mag-Facebook ka, hawak ng cellphone, pahinga saglit, yung ganun. Kasi syempre, pag nasa work environment ka, yung office mo, hindi pwede ganun. So, pag break time, dun lang ikaw pwede mag-break time and paspasan talaga yung tao. Yung pagtatrabaho kasi may someone na nagpe-pressure sa'yo to do those things sa work. Sa bahay, antay-antay ka lang ng follow-up ng boss mo, yung ganun. Pero syempre, sobrang masarap po magtrabaho sa bahay. Hindi ko naman po ikakaila yun. May pros and cons po sa working from home. So, I guess tomorrow, most of the people here go back to work na sila sa mga offices nila. Kasi ayon sa UAE government, 30% of the working force pwede nang pumasok. So, I think meron pa rin mag-exceed pa yon sa 30% kasi nga yung iba gusto na rin pumasok sa offices nila para makabawi-bawi din sa income. At hindi din po biro ang walang production sa buong isang buwan. So, marami na pong naghihingalo din ng mga businesses and yung mga kabayan po natin, tsaka yung mga expat din dito, syempre umaaray din sila, syempre gumagastos sa loob ng isang buwan, tas wala namang pumapasok na income. So yun po guys, well tomorrow, that's the start for ng week sa amin dito sa Middle East. So yan, may mga tignan natin kung anong mangyayari kapag ang mga tao nasa labas na. Kasi yan, dami na. Kapag ang mga tao nasa labas na, doing the normal life, masaya. Pero, ayun din, medyo scary din. Kasi, alam mo na, hindi mo alam kung sino yung nakakahalubilo mo. At wala pa pong cure sa sakit na ito. So, mahirap din po. Pero, sabi nga, survival of the fittest. Kung physically fit ka, healthy, siguro wala kang dapat ikatakot, but be cautious sa mga ginagawa ninyo. Yun, so yung mga mahihina po ang immune system, medyo doble, tripleng ingat. Kung meron kayong illness, pneumonia, or something internal, siguro tripling ingat po para po hindi po kayo mahawaan ng sakit. So, ayos din naman po. So, siguro dry run ito, testing kumbaga sa kung anong mangyayari. Kasi sa Pilipinas din, parang NCR lang naman yung nililimitahan ng nadyaan, lockdown. So, dito naman, since maliit lang naman itong UAE, so 30% ng mga tao pwede na lumabas, yung workforce pwede na rin. Yung transportation po, metro train po yung gagana, tsaka taxi. And kung dati 50% yung fare sa taxi, which is from naging 6 dirhams na lang, ngayon back to normal ulit na 12 dirhams. Medyo mas mahal. So, yun. So, let's see. Sana po ako din. Ligtas din ako. Kasi, papasok na din po ako. So, pray na lang sa taas.
Bahala na si God. Hindi din naman natin alam kung anong plano po niya. Basta laging ingat and enjoy kung anong ginagawa natin sa araw-araw. And yun, tuloy-tuloy lang po ang buhay. So yun, always pray, spread the good vibes, and kahit po may problema, wala yan, Pilipino tayo, problema lang yun. So yun, konting muni-muni, konting relax saglit, pero syempre kayod pa din. So bye-bye po muna. 15 minutes later. And may nakalimutan po ako. Gusto ko po magpasalamat sa aking 51 plus na aking YouTube channel subscribers. Yay! So, maraming salamat po sa pag-subscribe sa aking channel, and patuloy ko po kayong bibigyan ng mga inspirational videos. Normal lang naman po yung mga videos ko, pero sana kapulutan nyo ng aral, at kahit pa paano ma-enjoy ko kayo, mag-enjoy po kayo. And kasi hindi din po ako makalabas, kaya ganito lang din yung aking mga videos for now. At kapag po nagkaroon ako ng extra time na makalabas-labas, makalayo ng konti, at may extra pong money, so papasyal naman po ako para makita nyo din yung mga iba kong napapasyalan. So sana po maging makabuluhan din po itong vlog ko sa inyo, at wag po kayong magsawang manood. This is my real life here, so wala po akong etchos whatsoever. So yun, kung ano po yung nakikita nyo, this is it. Please like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel, and help niyo po ako na makagain ng 1,000 subscribers and 4,000 views para po maging official YouTube vlogger na po ako. So help me naman po, please. Help po. So sana po love lang din po. So if you love me, please like, share, comment, subscribe po sa channel ko. So thank you so much, guys. Bye bye.